So guys, welcome back to my channel. May bago na naman akong keyboard for you guys. So ito yung MK66 Pro. Nabili ko to sa Lazada and Shopee. If ever gusto nyo bumili, nandun sa description down below. So MK66 Pro, also known as Lychee G66 Pro. So yun, rebadge lang yung name. It's basically the same as far as I know. At yun, unbox na natin. At sa harap nga is merong lettering dito. Newborn, we break all. I don't know what that means, pero yun lang yung nakasulat. Sa likod, wala. All the sides, wala nakasulat. Meron lang ditong MK66 Pro. Nakasulat dito. And just some Chinese characters. And let's begin with the unboxing. Bilis na lang natin. And here we go. So, yan. Plastic top covering, at the keyboard itself is neatly packed in a anti-static bag. At ito na yung keyboard. So may knob siya, 65% layout keyboard, may directional keys dito, south facing yung dito, part na to, pababa. Pero yung sa taas is north facing LEDs. I don't know why is that, pero ganun yung pagka-design niya. So if ever may questions kayo, I don't know how to answer kung bakit ganun. Ang napili ko palang color is yung translucent white. So see-through siya. Meron din siyang white na hindi kita yung loob. At meron din siyang smoke na black. So if ever gusto niyo ng medyo dark, meron din siyang black pero see-through din yun na black. So meron siyang kasamang stabilizers. Meron siyang aluminum plate. Meron siyang knob na I think this is aluminum. Meron siya na napipindot din siya. Tapos merong dalawang buttons dito. I think this is customizable, no? And meron siyang, as I said, stabilizers na kasama. Meron siyang merong foam in between the PCB and the plate. At meron siyang gasket. Nakikita nyo dito. See-through siya. Meron siyang gasket. So sa likod naman, actually plastic siya all over, no? Meron siyang adjustable feet kung gusto nyo mataas or mababa. Adjustable yan. May 2 levels yan. Pwedeng medium height or tall na height. So meron din siyang sa sides niya merong rubber footings para hindi mag-slide sa desk nyo. So yun, merong sticker dito nakalagay Mathew 3 mode MK. So tatlong mode siya, tri-mode siya, RGB of course. At meron din siyang nilink niya rin, nakasulat dito Shopee and Lazada. And Facebook na Mathew Shop. Tapos yan, yung model ng board, MK66 Pro. Mathew, siya yung nagbebenta. So, nilagay na lang niya dito sa likod. Kasi ito yung ano niya, may switch siya ng, I think this is the RGB. Ayan, RGB siya. Matingkad yung RGB niya, no? So, I think this is the Bluetooth nagla-light up para ma-pair niya sa Bluetooth. So actually yun lang, no, very compact siya, no, wala siya masyadong flex, matibay siya, may kabigatan siya, pero hindi siya yung kasing bigat na akala ko, no? Medyo mas magaan siya compared sa mga 65 keyboards na nahawakan ko before. Pero overall sa presyo nito, very solid yung first impression ko sa kanya, and tatry natin siya buksan kung ano man yung mga nasa loob. Bago ko buksan, no, yung keyboard, check muna natin kung ano yung mga kasama sa package. So, pag in-open niyo yung likod, meron siyang key puller. Meron din siyang wireless dongle, 2.4 GHz. Meron din siyang switch puller, kabila ng key puller. Tapos meron siyang extra na black na knob. Kasi silver yung nakakabit. Kung gusto niyo ng black na knob, meron siya. At meron din siyang housing ng mga nabasagan kayo ng stabilizers, may extra na nagamit for you guys. So meron din siyang braided cable na Type-C
Yan, I believe this is a 1.8 meter na cable. Type C. Very basic lang siya, no? Braided. Parang fabric yung feel niya. So actually, yun lang naman yung kasama, no? So, proceed tayo on opening the keyboard. Let's go. Okay guys, so tatry na natin buksan. I think the same sa pagbukas nito yung sa Fecker ko na IK75. May mga clips lang all around the keyboard that you can pull. So, be careful lang kasi plastic lang siya. So, gagamit lang kayo ng kuko para mabuksan yung keyboard. So dahan-dahan lang pagbukas. I think tatanggalin nyo muna yung knob, no? Don't forget. Tanggalin muna nyo yung knob before anything else. So yan, natanggal na natin yung faceplate niya. So nandito yung gasket niya, no? 6 in total yung gasket niya. Here. So ito, I think may nabibili nito na white or black. Pwede nyo palitan to. I think meron nata ako nakita sa Shopee na may nabibiling faceplate na ganito. So natanggal na natin yung faceplate. Ang gagawin nyo lang is tatawid nyo and let the gravity do its work. So yun, be careful lang, no, kasi merong nakakabit na cable for its battery. Here. Meron siyang case foam at nandito yung battery. So yun lang, no? Huhugutin nyo muna yan kung gusto nyo talagang takpan. Nandito yung case foam. Like so, ganyan. Meron din siyang gaskets. Here. Remove natin. Yan. Madali lang siya tanggalin. So, ito na yung PCB nyo. At baliktarin nyo ulit. Oh no. Meron siyang ilang screws. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, kailangan nyo munang i-screw yan para matanggal to. So yan, natanggal ko na yung 6 na screw. Medyo mahigpit lang, no? Dahan-dahan lang, baka ma-strip nyo yung screw. Medyo mahigpit yung pagkaka-screw nila. So yan, natanggal ko na. Ito yung harap. So hindi siya, PCB mounted yung stabilizer niya. Plate mounted yung stabilizer niya. At meron ditong foam for sound dampening sa ilalim ng plate. At nandito na yung stabilizer nyo. So yan. Pwede rin itong tanggalin if you like. Pero susubukan muna natin siya na stock. Wala muna akong ilulube. Kakabitan natin siya ng mamaya papakita natin. Assemble muna natin lahat. Then I'll show you kung ano yung switch na gagamitin ko. And yung keycaps na gagamitin ko. Let's go. So, nabalik na natin siya sa stock na form niya. At ang napili kong switch for this one is yung budget na switches from KTT. Yung Sea Salt Lemon. This is a linear switch na unlubed. Stock din siya. So, i-install natin siya dito. And let's check it out kung ano yung sound profile na mapoproduce nitong linear switch. We need stock form, lahat stock. So yung keycaps naman na napili ko is here is yung clone na GMK Peach. Pasensyahan nyo na, clone lang kasi yun lang yung afford ko. This is a budget feel after all. So this is a PBT na keycaps na clone na Peach. So tara, build na natin to and let's sound check. Magta-type tayo and let's see kung ano ang sound niya. So, let's go.
So yan, natapos ko na yung keycaps, nakabit ko na lahat, na-test ko na. So let's start with the sound test. Let's go. Okay, so ngayon naman ipapakita ko iba-ibang RGB na lighting modes niya. So that concludes my quick unboxing and review about this keyboard. Very my impression. So far, so good pa naman. I will be using this for about a week. Titingnan natin kung okay ba siya gamitin sa gaming, sa productivity, video editing. So far, so great naman. First impression is maganda and very compact, very sleek design, minimalist. Nagustuhan ko yung keycaps, yung switch, yung sound niya is okay naman sa akin. Might need some lubing and ayusin yung stabs and put some foams para mas maging maayos yung tunog. So far kasi yung tunog niya is very medyo makalat pa, no? We'll be modding this keyboard and I'll be making a follow-up video about this keyboard, update niya after lubing, after modding this keyboard. So hopefully mas maging okay yung sound profile niya, yung sound na napoproduce niya. But so far, I'm very impressed by this keyboard. If ever may questions kayo guys, leave the comment down below and feel free to subscribe and like this video. Thank you guys for watching and I'll see you guys on my next video.